Hi guys, it's Jas Aquino and welcome back to my channel. So ngayon ay mag-unlimited Samgyup tayo with my SemFi family. So narito na yung mga unang nakarating. Ayan. And guys, sa reunion. Sorry na yung part lang ko sa reunion nila. Tama na rin yung aling pusa. Parang hindi ka kasama dati, agar-agar. Gusto nyo mag-sing kami. Kala ko silang gutom, ba't silang... Ayan guys, so nandiyan na si Online seller. ang ating milyonarya. Kaya so, ay naka-Prada ah. Pupunta ng yun na yun. Ate ko, Ano yung 50 walang lang drinks kami yan? na. Walang drinks. Oh, ito na lang. Puta, ano naman? Sige, kanya-kanya araw. 993. Gaapat tayo. Manula yun, 200. Ilan pala ng milyon ah? Data lang. Data lang. Ay, sige nga Sige 200 tayo, na yun ang natikisip. May aplikasyon. Ano ba? No leftover. Oh, no, let's go. Ay, nandiyan naman si Kuya J. Kayang-kaya niya yun. 250 na pito. Apo. Ano yung pwede, after meal na lang yung payment Pay na? as you order. Ay, pay as you order. Uy! Bayaran mo muna. Hmm? Uy, pay as you order. Uy! Ganun ko. Guys, part 2. Chicken wings. Pasya mo magkagdawan eh. Pack up na.